si Mr. Provincianong Manginasay. Ang gagawin kong kantin ngayon, pangalawang kantin ko, ay umakyat ako sa Giant Balinghoy para akong yung unggoy na umaakyat. Ipapakita ko sa inyo. Ito mga ka-over. At gumanon parang akong unggoy. Tingnan nyo mga ka-over kung kaya ko bang akyatin tong puno na to. At pag abot ko sa sa tuktok, mayroon akong tula. Ipaparinig ko sa inyo yung tula ko. Mga ka-over. Pagmasdan nyo mabuti mga ka-over, vlog ko ngayon. Kahit gabi na, sinubukan kong mag-vlog gabi. Oh, hindi pa ako nakapunta sa tuktok, dito pa lang ako sa sa kiwi-kiwi ng mga sanga ng Giant Balinghoy. Tapos may pumapatong pa ako rito, naka-over. Parang unggoy mga guys. Mayroon akong tula na marinig ko sa inyo. Ang tula ay pinamagatang swinging in the tree. One big little monkey singing in the tree, swinging in the tree, teasing Uncle Crocodile, merry as can be. Swinging high, swinging low, swinging left and right. Dear Uncle Crocodile, come and take a bite. O mga ka-over, itong tula na to, kumpus-kumpus ko lang to mga ka-over. Dahil iniisip ko ng maig yung pagkumpus ng tula ko. Tingnan mo, akit na ako dito sa kabilang kabilang sanga. Alam mo mga ka-over, itong balinghoy, malaking pakinabang to para sa atin kasi bibigay ito ng dilim sa bahay ko ngayon. Bubo pa naman yung bahay ko mga ka-over, tingnan mo. Hindi ko pa na paayos kasi wala akong pera pang paayos mga ka-over. Uy, may unggoy dito. Tapos Malaki. yung cameraman ko, nagtiyaga siya sa akin ng pag-video para naman mayroon akong content. Hirap mag-vlog na ganito ka-over kasi para Unggoy, ang laki ng unggoy guys. tinatawag akong big monkey. Swinging in the tree, teasing Uncle Crocodile, merry as can be. Swinging high, swinging low, swinging left and right. Dear Uncle Crocodile, come and take a bite. Okay mga ka-over. Bumaba na yung big monkey kasi gabi na. Ano na siya? Mamahinga na. At saka mamaya may akong ipapakita. Loob ng kubo ko mga ka-over. Bitoy. Mga ka-over sa papanood nyo ngayon sa sa vlog ko na bakit ako sa Giant Balinghoy. Share, mag-follow at mag-subscribe YouTube channel.